Zero.
driver nila nga rin sa iyo. Uso yung senyas-senyas. Lipat mo lipat. Ayun na. O, tekpag na niyo. Dati malalas niyan. Timbangan na niyo. Tinay sa meto. Di nakakita. Nyama na. Nyama na. Balik sumangit. Para lang kayo naglolokohan. Para lang kayo naglolokohan. Hindi na nakabarya. Malamang pesos in lose. Makanaano ka kang YouTube. Pagpagal ka ang loko. Aquatabs drinking water disinfectant tablet. Ang tubig ay buhay. Droplets of sodium is the generic name of Aquatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, kayo ba ay may nararamdamang sakit sa inyong katawan? Huwag itong pabayaan mo na. Magparehistro na sa PhilHealth Konsultasyong sulit at tama. Pagkonsulta sa pinakamalapit na local health insurance office o sa pamamagitan ng PhilHealth member portal. Bawat barangay, gagawin namin mas healthy at wealthy. Para laging healthy. This political ad is made for by PHW Party List. Purong 1 Barangay 18, Bellamor, West Camargal, Legazpi City, Albay. Alas 6:37 na po ng umaga. Wow! Sintelo ng trato? Sandalo! Next, si Bong nakait na. Sana po mayroong website. Ang mga expressway operators natin. Kalukuhanan Meron man po may mga information sana na nagsasabi ng mga vertical clearances ng mga tulay sa loob ng mga expressway. Meron po sinabi ni Mr. Robin Ignacio, malayo pala. Doon sa mismong tulay, pero may mga bago dumating yung tulay, may mga nakalagay na po. May mga signages tungkol sa mga vertical clearances. Para alam daw ng mga traffic services, ng mga drivers kung gaano lang kataas ang kakasya. In this case, mga kapuso, ang pumasok doon sa ilalim ng tulay na yun sa Marilang Bulacan ay 4.9 meters ang taas ng truck. Ang taas lang po ng tulay mula doon sa ilalim ay 4.5 lang. So talagang sasabi. Ayun. At saka yung mga expressway natin para doon sa mga dumadaan sa mga kalsada natin, lalo sa mga tollway, dapat sa mga highway, merong may mga wait, kung nakukunan nyo kung meron pa yung
sa tollway, dadaan ka muna doon, titimbangin muna yung gross weight ng sasakyan bago papasukin dahil iyan po ang dahilan kung bakit nasisira ang ating mga highway ng madali o madalas o dahil sa overloaded yung mga sasakyan pupunta dyan o dumadaan dyan. Katulad din nung nangyari doon sa Kabagan, overloaded o ang truck kaya bumagsak yun. Mga kapuso, tayo po'y magtutuloy sa kalsada. Sa mga kalsada natin. Melo del Prado sa Super Radio DCWB. Kalsadang kung tawagin ay Marcos Highway. Yung mga e-bike at saka e-bike, patuloy na yung pamamayagpag sa haba ng kalsadang yan. Kahit bawal, delikado. Pangalanan, Mark, good morning. Para mga mga puso natin, mamatiin daw sa ngayon yung road safety at sa ng mga naksidente. Oo, sa kalsada. Kaya dapat talaga lahat ng mag-iingat gawin para maiwasan yung may malagasan ng buhay. Saka, Mark, yung pagsunod sa mga signage, sa mga panuntunan natin, dahil malayo pa lang sa amin doon sa highway. Di ba? Malayo pa lang na meron ang mabala. Bawal yung ganito kakasya para hindi makasira ng tulay, mga ganyan. Bawal yung ganito kabigat na sasakyan para hindi masira yung tulay at saka yung kalsada. Yun dapat sinusunod yun. Tama ka dyan, Kuya Mel, pati yung mga pawalikuan. Kasi ang nangyayari dito sa Marcos Highway, meron mga iba na kahit hindi pwedeng likuan, nililikuan. May mga nagsuswerve at iba pang mga traffic violations. Eto nga, Kuya Melo, merong matagal ng direktiba ang Department of Local Government at meron ding memorandum circular ang